Full production number ang bungad ng mga kandidata sa Miss City of San Fernando 2025 sa San Fernando City, La Union. 18 mga naggagandahang binibini ang nagtagisan ng ganda at talino para sa iisang korona. Uminit din ang gabi sa swimsuit competition. Lalo namang lumabas ang ganda ng mga binibini sa evening gown. Nagtagisan din ng talino ang mga kandidata sa question and answer portion. Sa huli, kinoronahan na third runner-up si Art Justin Victoria Valdez. Second runner-up si Ake Rose Balange. First runner-up si Jessamay Onarosa. Miss Barangay 2025 si Shaina Ambrosio. At Miss City of San Fernando 2025, si Samantha Pagar. Para makita ko yung kagandahan ng mga dalaga ng San Fernando. As well din yung mga talent nila. Sobrang gagaling na mga candidates ng Miss San Fernando. Naimbaga na San Fernando, La Union! Nagsilbing host sa event sina Miss Universe 2022 Arbony Gabriel and media personality Sean Kyle Ortega. At judges naman ang fashion designer na si Eran Montoya, international pageant title holder Johans Risler, beauty queens Pauline Amilix, Sijo Piazza, and international recognized shoe designer Jojo Bragais. Ang pagdaraos ng mga pageant na ganito sa mga kababaihan ay isa rin umanong plataporma para may sulong ang pagpapahalaga ngayong Women's Month. We are celebrating the 27th Cityhood Foundation anniversary dito sa City of San Fernando. And one of our highlights, ito talaga yung big night namin, is the Grand Coronation Night of Miss City of San Fernando 2025. And syempre, we all know that beauty pageants, this serves as a platform for women to voice out their advocacies. Joan Punsoy, Balitang Solid North.